Welcome back to my YouTube channel, and kung kayo po ay bago lang, please don't forget to like and subscribe, and please huwag niyo po i-skip yung aking ads kasi yun lang po yung inyong tanging paraan para po kayo ay makatulong po sa aming maliliit na YouTubers. So today guys, our topic or for this video ay mag-general cleaning po ako, no? Bago po ako mamili ulit, gusto ko na mag-general cleaning muna kasi napapansin ko kasi medyo meron ng mga agyo-agyo yung mga shelves ko dito. So, maalikabok na rin kasi nga po, 'di ba? Sobrang maalikabok ngayon kasi summer na, hindi na nag-uulan. So, yung mga sasakyan sobra talaga. Then yung hangin dito talaga, yung way ng hangin ngayon guys dito sa aming area. So, alam mo yun, samal na samal ko po yung alikabok. So, hayon, mag-general cleaning po ako ngayon para kapag nakapamili na po ako, is less na lang po yung aking mga gagawin or yung aking mga gawain. So guys, I wanna share to you how I clean my sari-sari store, and I hope you will get some points or tips para sa aking sari-sari store para po ma-absorb niyo, alam niyo yun, ma-apply po ninyo sa inyong daily lives or sa inyong daily sari-sari store lives. So, ayan po guys. So, just watch and learn. By the way guys, before I forgot, no? Actually, nakalimutan ko na nga eh. Gusto kong po muna palang mag-shoutout. And, ayun, shoutout po sa staffs of Prince kung saan po ako namimili ng aking mga groceries. Kasi, one time, in-approach ako nila na, ayun, and then, sabi, isa-shoutout ko daw sila. So, shoutout po sa lahat ng staffs ng Prince dyan po sa Pototan, Iloilo. So, hello po sa inyo. I hope kung makita nyo po ito is, wala lang. Shout out sa kay Maisel, May Sisi, and Omri. Hello! I hope you're watching right now. Shout out sa kay Nicole on the go. Shout out Maricel Pabiliar. Hello! Shout out Inday Raquetera. Shout out Shamay Javier. Congratulations by the way kasi finally na-monetize na po si Shamay, no? Deserve naman po niya yon kasi napaka-sipag po niya na tendera at saka alam mo yun, dedicated din po siya sa kanyang pag-vlog. So, congratulations once again. Okay, shout out Clint Jeanette Ashane Jeanette. I hope I pronounced well the name, no? Kasi napakahaba. And then, shout out Marlisa Digit. Shout out Rabi Tiwari. Hello, how are you there, Rabi? Shout out Jaja Gorospe. Shout out Rhea Marco. Shout out Mary Ann Hila. Shout out Januel Pacquiao. Shout out Mommy Daughters TV. Shout out Angeli Bacusmo. Shout out Elsie Rubia. Shout out DJ TV. So, ayun po guys. Hello po sa inyo. So, ayun. Thank you so much for supporting me, for trusting me. And ayun, gusto ko lang din palang magpa-thank you doon sa mga manonood ko, subscribers, even po sa mga hindi po subscribers kasi po ang dami pong nagsasabi na na-appreciate daw po nila yung the way po ako mag-arrange po ng items ko dito po sa aking sari-sari store. So, I'm so very overwhelmed at na-appreciate nyo po yung aking pag-arrange. So, thank you so much. And, let's start na kasi alam ko mahaba-haba po ito. So, let's start na. 1, 2, 3! Okay guys, so magi-start na po tayo ngayon. So, paano ba yung pinaka-basic na paglilinis? Of course, from itaas, pababa, 'di ba? So, ayun po yung una nating gagawin. Uunahin po natin yung mga nandyan sa itaas, no? Tatanggalin po natin yung mga alikabok. Tatanggalin po natin yung mga karton-karton na DIY ko dyan. Ayun. Tapos, tatanggalan po natin ng mga agyo-agyo. So, just stay!
makikita po ninyo, empty na halos yung ating shelves dyan. So,
Guys, so dito naman po na part, hindi ko na po siya gagalawin kasi mahirap po ayusin yung mga ganito. Kasi naglalaglagan sila. And besides, hindi naman po dito gaano maalikabok. Unlike po dito kasi nasa malapit po talaga siya sa pinto. So yung aayusin or yung lilinisin ko lang is yung nandito yung mga sabon-sabon. Kasi kitang-kita na talaga yung kanyang mga alikabok. So, yun guys. What we do here is go back. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm
계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이